Ganda ka lang mga Welcome to my YouTube channel. Isa na namang reading aloud session ang ng iyong matutunghayan. At ngayon, pabasahin ko sa inyong kwento pinamagatang Ayaw kong matulog. Kuwento ni Froylan F. Elisaga. Ayaw na ayaw ko talaga ang matulog sa hapon. Hindi ko alam kung bakit nila ako pinatutulog. gusto ko bang maglaro at gawin ang mga gusto ko. Noong lunes, Hilaw lang buwang kumatok sa pinto ng kwarto ko. Bonbon, matulog ka na, sabi niya sa akin. Opo, naiga ako at nagbunwaling natutulog. Naglobos siya sa aking kwarto, umangang uli ako. Kinuha ang coloring book at naggulay ako. Naggulay ako ng isda, paru-paro, at kastilyo. Noong Martes, Hilaw siya pumasok sa kwarto ko. Bonbon, bon, matulog ka na. Sabi niya sa akin. Opo, nahiga ako at nagtunwa rin natutulog. Nang lumabas siya sa aking kwarto, bumangon uli ako. Kinuha akong drawing book at gumuhit ako. Gumuhit ako ng bahay, hardin at dalampasigan. Noong Merkulis, si ate dangdang -dang kumatok sa pinto ng kwarto ko. Bonbon, bon, matulog ka na. Sabi niya sa akin. Opo, nahiga ako at nagganuwa rin natutulog. Nang lubos siya sa aking kwarto, umangon uli ako. Kumuha ako ng band paper, ruler at lapis. At gumawa ako ng comics. Ang kwento ni Mang Pinting ang ginawa kong comics. Noong Webes, si Wedo doon po pumasok sa kwarto ko. Bonbon, bon, matulog ka na, sabi niya sa akin. Opo, naiga ako at nagkunwa rin natutulog halo siya sa aking kwarto, bumangon uli ako. Kumuha ako ng papel at ballpen at nagsulat ako ng maikling kwento. Noong biyernes, si Papa ang kumatok sa pinto ng kwarto ko. Bonbon, matulog ka na, sabi niya sa akin. Opo, naiga ako at nagtunwa rin natutulog. Nalo ba siya sa aking kwarto, bumangon uli ako. Kumuha ako ng canvas paintbrush, at mga pintura at nagpinta ako. Nagpinta ako ng talon sa gitna ng gubat. Ng Sabado, si Mama ang pumasok sa kwarto ko. Bonbon, Bon, matulog ka na, sabi niya sa akin. Opo, naiga ako at agkunway natutulog. Nang lubas siya sa aking kwarto, bumangon uli ako. Kumuha ko ng mga libro at nagbasa ako na nagbasa. Nabasa ko ang mga kwentong gaano kalayo patungong paaralan sandusin ng kuya, at kayang-kaya ko na maging kuya. Noong linggo, lahat sila'y pumasok sa kwarto ko. Ginising nila ako. Lahat sila'y nakabihis na parang magsimba. Akala namin, nakabihis ka na, sabi ni mama. Magsimba tayo, di ba? Sabi ni papa. Alas tres na, bangon na. Mauli tayo sa misa, sabi ni kuya. sa makawag papaiwan ka na lang. Tanong ni Ate Dangdang. Isama natin siya. Buong pamilya tayo magisimba. Wika ni Lola Lambo, E paano iyan? Para ayon niyang sumama. Sabi naman ni Lola Celia. Hindi ko sila maintindihan. Kung kailan gusto kong matulog, saka naman nila ako pinapabangon. Ayaw ko pong sumama. Sabi ko, hindi nila ako napilit. Sabi ko, para ako may sakit. Sige, matulog ka pa. Babalik agad kami pagkatas ng misa, sabi ni mama. Nang umalis sila, hindi naman ako nakatulog pa. Kaya, bumangon na lang ako at nag-isip ng gagawin ko habang wala sila. Ilang minutong lumipas, bumalikwas ako upang gawin ang nasa isip ko. Bago sila dumating, tapos ko na ang proyekto sa aking kwarto. Kinagabihan, habang nag kami, may napansin sila sa akin. Bonbon, -bon. Parang wala kang gano'ng kumain, sabi ni Lolo Ambo. Inaantok na siya, sabi ni Lola Celia. Hindi ka naman yan natatulog kanina, sabi ni Papa. Naglaro lang siguro siya, sabi ni Mama. Ilang araw na siyang ganyan, Mama, sabi ni Kuya. Oo nga po, nagukunwari lang siyang tulog. Ilang araw ko na po siya narinig sa kabilang kwarto. May ginagawa po siya, sumbong ni Ati Dangdang. Naku, Bonbon, bakit ayaw mo kami sundin? Bakit napakira sa'yo ang matulog o midlip man lang? Sermon ni Mama, kapag nagkaigag ka na, harap-hanapin mo ang tulog. Kukulangin ka na ng oras ng pagtulog. Dagdag ni Papa. Ano bang ba ginagawa mo habang kami natutulog? Tanong ni Lolo ang bo. Mangiyak-ngiyak na ako kasi lahat sila ay nakatingin sa akin. Hindi kami magagalit kapag magsabi ka ng totoo. Sabi ni Papa, Bakit ayaw mong matulog? Untag ni Mama, Kasi po, kasi po, sa mga oras po ng pagtulog niyo sa hapon, yan po ang oras na paggawa ko na mga gusto kong gawin. Paliwanag ko. Nagtinginan sila. Parang hindi sila naniniwala. Ano? Hinawin mo nga, bonbon? Sabi ni Kuya Dondon. Sa kwarto ko ba'y ipapaliwanag. Sa ko sabi. Sumunod sila sa akin. Ipinakita ko sa kanilang kwarto ko. Nagtinginan sila. Lahat sila ay Ito po ang ginawa ko kanina. Naglinis po ako. Sabi ko. Hindi po lang sila makapaniwala sa kanilang nakita. Art room? Tatanong ni Lolo. Study room? Sabi ni Lola. Library? Tanong ni ate. Reading room? Sagot ni kuya. Oh, ang galing mo, Bonbon las ni Mama. O nga anak, bakit hindi mo agad sinabi sa amin? Sabi naman ni Papa. Kasi po baka magalit kay sa akin. Nahihiya akong sagot. Simula ngayon, hindi na kayo magagalit sa iyo kung ayaw mong matulog. Sabi ni Lolo Ambo. Basta huwag ka lang magkalabog na magkalabog. Dagdag ni Lola Seria. Tinignan pa nila ang mga gawa ko. Pagkatapos, kinurot-kurot nila ang pisngi ko. Ang galing-galing ko raw kasi.